Siya, para siyang mga seaweeds na ano, hindi naabot ng tubig. Good morning. No, it's not good morning. Lagi ako nag-good morning. Ano siya guys? Ay afternoon na guys. Tapos ngayon pupunta kami sa tabing dagat kasi nga mainit na siya guys. Ano siya? 21 degrees today. So, ayun guys. Pupunta lang kami doon. Like, nagluto lang yung aking hubby ng homemade tortilla. So doon namin kakainin. So ayan guys, see ya later guys. Shells. Ayaw magtunag. Gusto man maligo sa dagat. Letter here? Yeah. Here. Daga ng batang asal pa to eh. Wala, mahulog ka lang. I am big beer. Para siyang mga seaweeds na hindi naabot ng tubig. So ayan, ang dami niya oh. Sobrang ganda ngayon kasi hindi siya sobrang mangin, so hindi siya malamig. So ayan, ang ganda. Maraming tao kaya lumalayo kami. Guys, I'm back. And ngayon guys, tapos na kami doon sa tabing dagat. Tapos na rin kami kumain. Tapos naglakad ng konti. So ayun guys, ngayon pauwi na kami. So hanggang dito na lang guys yung aking video. See you on my next one. If you haven't subscribed yet, please subscribe to my channel and hit na rin yung bell button para ma-notify ka every time na may new video ako. Thank you so much for watching and bye-bye.